Mauday din ni medyo tahimik diri nga lugar mga idol oh. Kung nakita niyo na ano yan, conveyor, no? Diyan nilalagyan ng mga limestone na tinatawag ng bato, batong puti. Ayan. So ito pala medyo maluwag-luwag dito. Tahimik ang lugar dito mga idol, no? Ayan. Yan ang sinasabi ko, yan conveyor yan, parang bahay. Yan.